Hi guys, my name is Ria. Thank you for clicking this video. I hope you're all doing well today. In today's video ay magluluto tayo ng shrimp fried rice. Pangalawang fried rice recipe ko na ito dito sa channel ko, and itong dalawang recipe na ito ay favorite ko. Alright, so umpisahan natin sa mga sangkap. Kailangan natin ng cooked rice, cooking oil, fried rice sauce, combination ito ng oyster sauce, soy sauce, and calamansi, and then i-mix lang natin and set it aside. Next, garlic, itlog. Sa itlog naman, niluto ko ito, kumbaga para siyang scrambled eggs lang. I season it with salt and ground black pepper, and then on a pan with 1 tablespoon lang yan ng olive oil. So, ganito ko yan dito. Para siyang, yun na nga, para siyang scrambled lang. Hindi ko ma-explain, pero yan. Nakikita niyo. Then, hiniwa-hiwa ko lang yan into small bite pieces. And then, set it aside. Next, ang gulay. So, sa gulay, gumamit ako ng carrots. Sa carrots, ginisa-gisa ko yan on olive oil on medium heat. Then, nilagyan ko ng konting oil, nilagyan ko ng konting tubig, tinakpan, and then, niluto ko lang yan mga about 3 minutes. Then, ina-add ko na yung remaining na vegetables na peas, corn, at saka edamame. Then, sa hipo naman, niluto ko rin ito separate. Okay? So, I season it with salt, ground black pepper, and garlic powder. So, on the same pan, of course, nilinis ko muna yan. And then, 2 tablespoons of olive oil on medium heat. Niluto ko ang hipon, mga about 1 to 2 minutes on each side. Yan. So, sa fried rice, dapat naka-prep lahat bago tayo mag-umpisa talaga na ihalo lahat ng sangkap. So, iset aside natin yan after ma-chop into small pieces. Kailangan din natin ng salt and ground black pepper. Sa lista ng ingredients, check nyo lang ang description box below. So, kuha tayo ng pan or wok, lagyan ng canola oil. Then, gisahin muna natin ang garlic on medium heat hanggang sa maging brown ito in color. Then, i-add natin ang cooked rice. Sa rice, niluto ko lang ito about 8 AM. Tapos, niluto ko itong mismong fried rice mga about 4 PM. So, okay lang para sa akin. Pero kung meron kayong a day-old rice, then you can also do that. Then, I season it with salt and pepper at nilagyan ko rin ng yung fried rice na sauce. Hindi ko muna nilahat kasi tinatansya ko pa yan. Alright. So, dapat talaga haluin yan ng maigi. Then, after mahalo yan, ilagay na natin yung vegetables at saka itlog. Sa vegetables na ginamit ko, frozen yung, tawag dito, corn, peas, at saka edamame. So, kaya nung naluto na yung carrots, nilagay ko rin yung frozen na vegetables na yun. Then, add na lahat and then mix and mix. Yun lang talaga, kailangan lang ihalo natin ito ng maigi. And then, yung remaining na sauce, ilagay natin lahat. And that's it. Then, tikman nyo lang kung kailangan pa ng salt, then lagyan nyo pa. And that's all for today. Thank you for watching. Take care!